kukul. Bata pa kukul. Ang Kol! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagol! Tita Tanya Chinita. Nilalandi po ako ni Tita LJ kahit may asawa na ako. Basic. Sana all. Mga demonyo. Feel good morning po sa lahat ng mga kabisyo nasa Pilipinas man o nasa ibang bansa na palagi pong nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lucas. 28 years old, may asawa at anak po. Aminado po ako, Kolatits, na may pagkamaldito din ako. Ito yung mga panahon na hindi pa ako kasapi ng Pray Boys. Palagi kami nag-aaway ng misis ko dahil nga po nahuli niya akong may ibang babae. Kaya para maiwasan po ang tukso, nag-decide po ako na mangibang bansa na lang po sa Dubai. Para doon na simula ng pagbabago. Para sa kinabukasan. Ayun, anong solusyon yun? Pero lalong natakot ang asawa ko, Kolatits, dahil mas malayo ako. Nakapang chicks nga daw ako na nasa malapit. Eh, paano pa kung nasa malayo? Yan nga. Pero hindi, inassure ko yung asawa ko na nagbabago na ako. At pagdating ko po ng Dubai, tulad ng sinabi ko, church, house, work lang. Hanggang sa nagkaroon ako ng mga kaibigan at sumasama na po ako sa kanilang gumimik. Dito ko po nakilala si Tita LJ. Tita po ang tawag ko sa kanya dahil 10 years ang aming agwat. 38 na po si Tita LJ, Kolantis, pero hindi po halata. Napakaswabe. Nalaman ko rin na may asawa rin pala siya sa Pilipinas.
Well, it's a tie. At nung gabing yon, nagiinuman kami kasama ang mga kaibigan. Doon na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Bay, lasing na ako, bay. Ako din eh. Uy, nasana ako. Lasing ako. Ano ba? Pero, Bong, ang gwapo mo pala, no? Grabe ka, Kim. Ano? Ha? Wag Hindi, nagagwapuan ako sa iyo yan. Gwapo mo pag madilim, no? Tsaka pag yan lasing- ang pag tinatawag na Richard Gomez. Uy! Tall and handsome in the dark. Wow! Diba? Tignan mo naman. Handsome in the dark. Sabi mo, gwapo pag madilim. Kaya nga, hindi, na-slow ako ngayon Ah. slow. Lasing kasi ko. Pero Bong, minsan na, alam mo na, minsan na-imagine ko paano pag maging tayo. Pass. Uy, shot pa kayo. Tita LJ, ano bang ginagawa mo? Sumasayaw ka na. Lucas, gusto mo ba yung... Bay, sinasayawan si Lucas Bay. Ano, hindi ka malalaban, Lux? Paano yung sayo mo? Sabi ni Bong. Idol ko yung Teletubbies eh. At si Barney, I love you. Hindi, ganito medyo lambutan niya, tapos hahawakan mo yung puwet ng kasayaw mo. Pahawak, Lucas, ha? Uy, Tita LJ, huwag mo akong ganyanin. Ha? Wag. Wag, paano yung wag? Wag. Lucas, sige na. Huwag ka na mahiya. Kim, Ganun grabe, talaga dito, no? Kailangan magdikit yung mga katawan. Ididikit ko pa yung likod ko kay Lucas. Giling. Ay, nalasing na tayo. Matulog na nga ako, Kim. Natulog ka ba sumasayaw? Ano yun? Matulog na lang ako. Ibang talent ah. Sa'yo, Doon ako sa table. gilingan din kita, Bong. Doon na ako sa table. Hindi na makaya. Matulog sige. po na ako. Doon na tayo, Tara, samahan tara. kita. Tara, Kim. Ididikit ko pa yung katawan ko kay Lucas. Tita LJ, upo na siguro tayo. Ay, hindi. Hindi sa'yo pa tayo. Tika lang. Wait, LJ, hawakan ko yung... Ay, hindi pala. Lucas, hawakan ko yung batok mo. aray. Ayan, lalapit ko sa'yo. Ay, lalapit ko sa akin, sa likod ko. Sige Uy, na. teka lang. Uy, saan mo ko dadalhin? Halika muna. Halika, doon tayo sa CR, dali. Teka lang, baka May isang CR dito na walang pumupunta dyan. Di alam ng mga tao na dyan may CR. Kaya na. Teka lang, nakakatakot eh. Ang alin? Alam mo, yung ganitong lugar, dito nakakatakot, safe to. Tika na. Teka lang. Tita LJ, baka may makakita sa atin dito. Hindi lalako. Ano ba? Huwag ka na maingay. Tita LJ. Huwag ka na maingay. Tita LJ, ayaw ko, Tita LJ. Baring ko yung t-shirt mo, ha? Teka lang. Ako nabubuksan ko na yung pantalon mo. Baka yung zipper mo. Ate, ayoko. Tita LJ, wag po. Wag po eh. Ang tigas na. Ay, wala, ayoko. Uy, Sige na. ayoko. Ano gusto mo? Tita LJ. Ha? Anong style? Wala. Ayoko. Sige na, eto na. Ayan o, perfect may salamin. Kitang-kita natin. Tita LJ, ano ba yun? Sandali, bitaw. Tita LJ, ayoko nga. Sige na. Tita LJ. Sige na. Anong ayaw? Ayan eh. Sige na. Tita LJ, Tita LJ. Grabe po, kulantit si Tita LJ. Hindi ko makakalimutan ang gabing yun.
matapos po yun ay hinanap ko agad ang contact niya. At nagkatawagan ulit po kami. At sinabi niya po sa akin na hindi niya rin daw ako makakalimutan. At ginusto niya rin po ang nangyari sa aming dalawa. At magmula nun, Kolantits, tinanong ko siya kung gusto niya bang ulitin namin ang mga pangyayari. Ang sagot naman niya sa akin ay, syempre. Kaya naulit ng naulit. Basic ang sagot dun. Every weekends po kami nakikita. At nag-aana-ana. Ang tindi ni Tita LJ Kolantits. At lumalabas na rin po kami, kumakain, nagkakape. Parang kami yung mag-asawa. Ang mga asawa po namin ay naiwan po sa Pilipinas. At isang araw, pumunta na naman ako sa kanyang place at may inamin po siya sa akin. Bango mo talaga. Mas masarap ka. LJ, oh. Masarap mo talaga, Lucas. Baby. Baby, sorry na, baby. O ano yun? Sarap mo, no? Anong... Ikaw rin, mas masarap ka. Ano yung Pero sasabihin promise, mo? kakaiba yung pagka-adventurous nating dalawa, no? Match na match tayo eh. Kaya nga. So ano ba tayo? Walang mafo-fall o ano ba? Oo naman. Ano ka ba? Bawal ma-fall. Ganun ba yun? Ganito tayo. Ganito lang. Kung masaya tayo, masaya. Masarap, Okay. masarap. Ganun ba yun? Tikiman. Pero, Lucas, bago mo pa man malaman sa ibang tao, kilala mo si Sino ba? si Christian, yung supervisor natin, si Sir Christian. Hindi naman ako under sa department nyo eh. Pero yun, in case... Supervisor nyo? Supervisor Okay. natin, si Sir Christian. Bakit? Anong meron? Naliligaw ba? Naliligaw sa'yo? Kami din. Kayo rin? So, yun. Siguro hindi ka naman na bata para kailangan i-elaborate ko pa. So, Teka. bago naging tayo, bago itong sitwasyon natin, meron gamitin something ni Sir Christian. Oh, okay. So, pangatlo na pala ako sa buhay mo. Ganun ba yun? Huwag na tayo magbilangan. O siya. Ano akong magagawa eh. Siya naman nauna, pero may gusto ko pa rin ba sa kanya? Ganun mo ba siya kagusto? Ano na naman, parang situationship. Pag kailangan lang, pag kailangan ko ng pera, napaka-provider niya. Pero yun lang naman ang habol ko sa kanya. Alam mo naman, kami mga babae, pag provider yung lalaki, talagang, namin yan, Weakness nyo. weakness namin. And also, syempre, sino pa tatanggap pa ba ako lalaki yung nagbibigay ng pera. Pero mas masarap ka doon, promise ha. So kaya pala Mas masaya ako sa'yo. Okay. Kahit nauna siya, mas masaya ako sa'yo, ha? So kaya pala pag weekdays, hindi ka pwede. Weekends lang kasi kayo magkakasama pag weekdays. Tama? Bukod dun sa trabaho na magkasama kami, oo. Kaya weekends lang yung baka kasi maghanap ka sa akin eh. Weekends lang kaya ko sa'yo. Ang tanong, eto na nga. Okay lang. Okay lang sa'yo? Okay lang. Wala mo magagawa. May magagawa pa ba ako? Parang galit ka naman. Parang napaka-shady naman ng sagot mo. Hindi. Shady ka dyan. Hindi. Okay lang. Game. Sure Okay. ka? Oo, sure. Tingnan mo ko sa mata. Oo, sure nga. Dahil dyan, mumukbangin kita. Uy!
Uy! Lucas, Tita LG! hindi mo ako makakalimutan, promise. Tita LG, hindi nga. Nalaman ko na po yung totoo, Call and Tits. So, parehas pala kaming kabit. Tapos, pangatlo pa talaga ako. Pero okay lang. Mukbangan lang naman ang gusto, di ba? Basta walang ma-fall. Sininami-dami ba naman ang naging chicks ko dati, Call and Tits? Sanay na ako dyan. Pero, kakaiba po si Tita LJ. Magmula nun, ina-update niya ako na magkasama sila ni Bisor at tuwing pupunta ito sa bahay niya, tuwing magde-date sila. Okay lang po yun sa akin nung una. Pero di kalaunan, parang iba na. Nag-iba yung pakiramdam ko. Ba't parang wala ka Grabe. sa mood? Halos 3 linggo tayong di nakita. Dati weekends, minsan may weekday pa. Ngayon wala na. Sorry, medyo kailangan lang namin talaga kumuta. Lately talaga yung amo namin na Arabo So, hinahanapan kami ng kota Kailangan ko makabenta ng madami. natuwa ako kasi nung una, sabi mo, ay hiwalayan mo na si Bisor para sa akin. Ano nangyari? Ba't nagkabalikan kayo? Hindi, di ba sabi ko sa'yo, on the rocks na kami. Kasi nga, binigyan ka ng pera. Oo, Kaya pala nilibre mo ako ng nilibre. Okay. Okay. Lucas, baby, huwag ka na magtampo. Ito naman minsan na nga lang tayo magkita, ganyan ka Yun pa. na nga eh. Dati-rati halos nagkikita naman tayo. Ba't ngayon ang tagal na? Halos 3 Dahil weeks? nasa trabaho. Hanggang 1 buwan? Hanggang 6 na buwan? 1 taon na tayo hindi magkikita? Ito, ginawan ko naman ng paraan. Kung hindi pa kita kinukulit, araw-araw kitang mini-message. Hindi dahil 5 message, 1 reply. Hindi dahil kinulit mo ako sa kala ko nakapagkita. Makikipagkita talaga ako. Alam mo na nakasbook to sa calendar ko. Mahal Nakakalendar kita. na ako Ha? sa'yo? Nakakalendar na ako sa'yo? Kailangan Nagbago na nga yung shift namin. Pero si Bisor, Kasama every time pumupunta sa bahay mo, okay lang. Weekends, atin yun. Kinuha pa rin niya yung weekends. Saan na ba ako lulugar sa'yo? Ha, LJ? Alam mo, nakasama ko siya sa trabaho at mahuhuli niya ako na merong tayo pag biglang binago ko yung schedule niya, yung mga gusto niya, siya yung kasama ko lagi. Tagal mo nang binago yung schedule magmula nung naging tayo. Tapos ngayon, sasabihin mo sa Ano akin bang point nito? Ha? Di ba sabi ko sa'yo mag-intay ka, hihiwalayan ko din siya. Kaya lang, kailangan ko din ng pera. At saka ayoko naman gawin sa tao yan, bigla akong i-ghost. Wow! Talaga? Ganun na nga ginagawa mo sa akin eh. Minsan ka na nga lang Umalis ka na lang. Maghiwalay na lang tayo ngayon. Umuwi na tayo kasi kung away lang maririnig ko, stress, ayoko kasi araw-araw ko na yan nararanasan sa trabaho. Kung stressin mo ako, umuwi na tayo, ayoko na. Wala na akong gana. Buti pa umuwi na lang. Magmula nung panahong yun, Call and Tits, nagbago lalo si LJ. Mas lalo kami bihirang mag-usap.
Kinakabahan po ako dahil nafu-fall na po ako sa kanya. Message ako ng message, hindi na siya nagre-reply. Tinatawagan ko siya, hindi na rin siya sumasagot. Parang ginost na rin niya ako. Pero isang beses sinagot niya ako eh. Ano? Anong sabi mo? Lucas, sorry, pero baka hindi na tayo magkita. Ngayon nga lang tayo nag-usap sa cellphone tapos hindi pa tayo Bakit? Ano meron? Wala sa'yo ang problema. Ako yung problema. Lucas, mabait ka, mapagmahal, maalaga. Nasa yun ang lahat hahanapin ng babae, pero tama na. Ayoko na. Ganun lang kadali sa'yo? Lucas, makakahanap ka ng taong aalagaan ka din, pero alam mo, mabait ka eh. Gwapo, napaka-ideal man mo. Pero doon ka kay Bisor, tama? Huwag na natin yan pag-usapan. Lucas, Tama. lagi mong tandaan na karapat dapat kang mahalin, pero kailangan ko tong gawin. Ang bait-bait mo kasi. LG,